Marami sa mga mahihirap na pamilya ang hindi na nairaraos ang pagkain ng 3 beses sa isang araw. Bunsod nito na buo ang salitang almutang na pinagsasabay na lamang nila ang almusal at tanghalian upang makameno sa gasto sa pagkain. Ito ang diskarte ng karamihan sa mga minimum wage earner tulad ni Uno Lacambra, taga San Miguel, Bulacan, at nagtatrabaho bilang driver sa isang bottling company sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dahil ipit ang budget, nasanay na raw ang kanyang sikmura sa putahe na gulay na mas mura ng higit sa karne sa mga karinderya. Ang ginagawa namin sir puro gulay na lang yung binibili namin kasi sa karne, ang taas ng karne ngayon. Puro gulay na lang tsaka talagang todo tipid po kami. Binata pa si Lacambra pero sa estado ng buhay niya, nakikisabayan na rin ito sa mga depamilya na kapwa driver sa pagtatrabaho. Kayod kalabaw daw sila mga minimum wage earner at lahat ng overtime pinapatos para sa dagdag na kita. Binata pa naman sir ako kaya medyo nakakatipid ako. Hindi ko lang po alam yung ibang mga may pamilya. Sigurado masirap sila kaysa sa akin. Yung iba dyan buwabawi lang pagka overtime. Halos di na nga nila makasama pamilya nila kaka-overtime sa trabaho. Kailangan pa ginagawa mo, sir? Oh sir, overtime din ako sir. Kaya kahit wala pa akong sir, talagang sa mahal ng bilihin ngayon, kailangan ko talaga mag-overtime para makatawid makatawid sa pang-araw-araw na gastusin. Ang 40 pesos na dagdag sa minimum wage na 2 tranche pa na ibinigay, hindi raw sapat sa bilis ng naging pagtaas ng mga bilihin. Kaya sa minimum wage earner na tulad niya, huwag na raw silang tanungin kung sila'y nakakaipon pa ng pera. Wala pa nga sir, hindi tayo makaipon kasi nga ang mahal ng ang mahal pa ng pagkain, ang mahal ng bilihin. Inaantay naman natin pagtaas sa sinasabi, halos di naman kailangan diyan apurahin na nila. 9.8% ang inflation rate sa Central Luzon. Mas mataas pa ito sa headline inflation rate sa bansa na 8.7% nitong buwan ng Enero. Aminado naman si Department of Labor Secretary Benvenido Laguesma na walang sahod na sapat dahil depende ito sa laki ng pamilya at estilo ng pamumuhay. Kung hindi nasisiyahan sa kasalukuyang minimum na sahod, ay maaari naman daw itong iapela. Sa proseso, kung matapos na magkaroon ng desisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board at mayroong hindi natutuwa, naliliitan, hindi nasisiyahan doon sa inilabas na wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, yan po ay pwedeng i-apela sa National Wages and Productivity Commission at ako po kasi ang tumatayong chairman yan. Ayoko po na i-preempt, magkaroon na i-prejudge sila dahil hindi ho siguro makatwiran na pangunahan ko kung ano ang kanilang ginagawa. Sa kasalukuyan ay wala umanong pending para sa aumento sa sahod sa Central Luzon. Sa kabila nito, kailangan pa rin daw umusad ang konsultasyon ukol dito. Patuloy po na nagre-review ang atin po mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ng layunin, subaybayan kung ano mga kaganapan sa partikular na rehiyon. For example, dito sa gitnang Luzon. Ang atin pong Regional Director na aking kasama ngayon, sila po ay meron silang mandato na patuloy na makipagkaroon ng konsultasyon. No? Kung kahit po walang nakahain na petisyon, dapat po ginagampanan nila itong tungkulin nila na minomonitor nila ang mga pangyayari na pwede pong magbunsod ng kanilang muling pagtitingin kung nararapat na o panahon na magkaroon ng panibagong wage adjustments. Ngayon pa lamang umano nagsisimula na sumigla ang ekonomiya kung kaya't kailangan ding isama sa konsiderasyon ng mga maliliit na negosyante na isa sa mga pinaka naging vulnerable noong panahon ng pandemya. Dapat umanong isama sila sa pagtitimbang sa aumento sa sahod. Dahil isinasaalang-alang din ang magiging epekto sa bahagi naman po ng mga namumuhunan. Uulitin ko lamang, yun pong karamihan ng ating mga kumpanya ay mga nandun sa kategorya ng micro, small and medium enterprises. At alam natin na sa nakalipas na tatlong taon ng pandemya, sila po ay lubhang napinsala ng epekto ng pandemya, may mga nagsara, ngayon nagsisimulang bumangon. Gusto po namin na makaalalay sa kanila na hindi naman sila ma-dislocate na naman. No? At pag na-dislocate na naman, mangangahulugan na naman ng maaring pagbawas
ng mga manggagawa o kaya naman ay pagsasaran tuluyan ng mga kumpanya. Gusto po namin na ang maging direksyon, maging tuloy-tuloy ang pagbangon ng mga kumpanya nang sa ganon makalikha ng mas marami pang hanap buhay. Kamakailan mismo si Senate President Mig Zubiri ay nagpahayag ng pagbigay ng inflation assistance sa mga manggagawa ng Senado na itinaas sa 50,000 pesos. Itinutulak naman ng Gabriela Party List ang aumento sa sahod at investigasyon sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board kung nagiging epektibo pa ba sa pag-assess ng tunay na kalagayan ng mga uring manggagawa na naiipit sa budget sa hindi maawat na inflation. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.